Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen.
Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord.
Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Makikita sa panimula ng 1987 Constitution ang mga katangiang mahalaga sa bawat Pilipino, lalo na sa ating mga lider. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Iboboto ko Makapilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan, makalingat, maalalahanin sa kapwa, makakasama ang lahat. Siya ay di mangiiwan, makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas, siya ay makatotoo, siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong tuwas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karahasan. Siya'y makakapayapaan. Iboboto ko isang taong makakalayaan. Isang leader na makakaligtasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PBCRV. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na Makapilipinas, Makapilipinas, na Makapilipinas. Iboto ang Makapilipinas, na Makapilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Di mangiiwan, makakasama ang lahat. Makatotoo, hindi sinungaling, makalingat, maalalahanin, makatarungan, makakalikasan, iaalay ang buhay para sa bayan. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, maganda sa kanya lahat ng katangian na Makapilipinas, na Makapilipinas, na Makapilipinas. Iboto ang Makapilipinas. Yeah, makakalayan, ito'y ipaglalaban, makakapayapaan, ayaw ng karahasan, makabatas at makabayan, masigasig tumulong, makaahon ang bawat isa, malinaw ang pananaw sa makabagong bukas, makatwiran at patas makisama, at higit sa lahat, makadiyos siya dapat. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian ng Makapilipinas, Makapilipinas, Makapilipinas. Iboto ang Makapilipinas, Makapilipinas. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord.
that the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Marami tayong nakikitang problema sa paligid natin ngayon. Ilan ba sa atin ang may sapat na pantawid sa araw-araw? Ilan ang takot mawalan ng trabaho o di kaya't nag-aalala na may sapat na ipon sakaling may magkasakit ang sino man sa pamilya? Ilan sa atin ang nakatira sa mga bahay na binabaha basta lumakas ang ulan? May kilala ba kayong hindi makapag-aral o di kayo huminto na para makapagtrabaho na lang sa kung saan? Kumita lang para may makain, isang kahig, isang tuka habang tumatanda. Mabuti na lang, biniyayaan din tayo ng maraming mga likas yaman, ng mapagmalasakit at matatag na kalooban, at ng isang lumalaking middle class na may pinag-aralan at ilang pang mga positibong bagay. Kailangan lang din talaga natin ng mga namumunong maayos at malawak ang pananaw. Sa halalang darating, may pagkakataon tayong baguhin ang landas ng ating bansa at ang dalhin ang ating sarili tungo sa isang mabuti't malinaw na bukas. 109 milyon ang bilang nating mga Pilipino. Noong Setyembre 2021, 63 milyon ang nagrehistro para bumoto sa 2022. Isipin nyo kung lahat tayo ay bumoto ng maayos. Nasa mga kamay natin ang kinabukasan. Ngunit sino bang pipiliin mo? At paano ka pipili ng tama na kandidato? Maaari tayong magsimula sa linalaman ng ating saligang batas, kung saan nyo makikita ang listahan ng good citizenship values. Ang maging makadiyos, makatao, makabayan, at makakalikasan. When our leaders live and support these values, we will know that they deserve our votes. Educating ourselves about these 4 core values will help guide our decisions to choose worthy candidates. Sikapin nating maging tunay na makapilipinas sa pamamagitan ng ating mga pipiliing kandidato. These 4 core values are further broken down into 16 specific values that make up good Filipino citizenship and by extension, good leadership. Mabuting mamamayan tungo sa mabuting pamumuno. Alamin natin, intindihin natin, isabuhay natin ang mga ito. Ito'y hindi lang para sa ngayon, kundi para din sa bukas ng ating pamilya at mga mahal sa buhay. Anong klaseng Pilipinas ang gusto mong ipamana? Iisa lang ang pagkakataon nating bumoto kada 6 na taon. Nakikita natin kung gaano ang nagagawa sa bawat haba ng panunungkulan. Hihintayin pa ba natin ang susunod na pagkakataon upang muling maghalal? Sabi nila, kailangan ang 30 hanggang 50 taon na maayos na gobyerno para makita ang pagbabago. 2022's election campaigns will be fought in mainstream media, on the ground, and because of this pandemic, mostly on social media. Ang programang ito ay makatutulong upang mapag-aralan ng ating mga mamamayan ang 16 values
upang kanilang maiproseso ang kanilang makikita mula sa iba't ibang mga kandidato at makapagpasya kung sino-sinong ihahalal, habang sinasala ang totoo sa pekeng balita, ang mahalaga mula sa walang kwenta. Ito ang dahilan kung bakit itong programang bahagi ang 16 values ay napakahalaga. Ang marinig, mapag-usapan at ikalat sa social media. Ikaw, makaano ka? Dapat makapilipinas. Matapos pakinggan lahat ng yan, ano ang 4 core values na lumalabas sa preamble ng ating saligang batas ng 1987? Ano sa palagay mo ang pinakamahirap na value na isabuhay ng mga nasa politika at bakit? At alin ba sa palagay mo ang pinakakulang sa ating lipunan ngayon? Paano mo magagawa ang value na ito sa sarili mong buhay? Mula sa napag-usapan natin, pumili ng ilan sa mga sumusunod at gawin ito upang maipakita ang kahalagahan ng values sa ating pamumuhay at sa pagpili ng ating mga ihahalal sa eleksyon. Una, gumawa ng social media post para ipakita ang kahalagahan ng 16 values. Pangalawa, gumawa ng meme para sa 4 core values at itag ang 4 na kaibigan. Pangatlo, gumuhit ng litrato na magpapakita kung paano mo maiko-connect ang 4 na values. Pang-apat, gumuhit ng logo para sa 4 core values at pag-ukulan ng pansin ang mga elementong gagamitin para sa mga values. Laging tandaan, maka-Diyos, makatao, makabayan, makakalikasan. Para sa mga social media activities, subukan nating mag-viral at gamitin ang mga hashtag na #16values, #makapilipinas. Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Alam niyo ba na ang 99% sa atin ay nagsasabing may relihiyon sila? All told, it's safe to say that Filipinos, regardless of specific creed, are a people who have faith in God.
malakas ang ating pananampalataya sa Diyos. Ang ating pananampalataya ay pinananatili tayong positibo sa kabila ng mga pagsubok sa ating buhay. Binibigyan tayo ng ating mga panalangin ng pag-asa na ang buhay ay magiging higit na mabuti kahit na hindi natin kita kung anong aabutin natin kinabukasan. As we bring ourselves closer to the awareness and understanding of these good citizenship values, we recognize the source of all goodness and grace. Ang ating pananampalataya sa Diyos ay siyang nag-iilaw sa anumang kadiliman na ating nararanas. We strive to live orderly. Our ideal candidate is organized in thought, word, and deed, in relationships, and even in the use of resources. As part of our devotion to God and country, we respect life. We value each person by helping each other. We are industrious because this helps fuel our economy. And by doing so, we help preserve and elevate the state of those who are in need. Ang mahihirap, ang mga may sakit, ang mga nangangailangan, at ang mga taong napabayaan, nakalimutan, at naiiwan. We work towards protecting our families so that we can secure a bright future with good family values and good morals, which build a solid foundation for our lives today and for generations to come. Laging tandaan ng mga values na ito, maka-Diyos, makatao at may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matino ang pamumuhay, masigasig tumulong makaahon ang bawat isa, malinaw ang pananaw sa makabagong bukas. Ikaw, makaano ka? Dapat makapilipinas. Nakikita natin ang ating sarili sa iba't ibang mga kalagayan at marami pang ibang pananaw, ngunit sa kalooban, tayong lahat ay nagkakaisa sa puso, mga makapilipinas. Sagutin natin ang mga ito. Para sa'yo, sino ang Diyos? Paano mo ba malalaman na ang isang kandidato'y maka-Diyos sa halip na makasarili? Paano ba nating isinasabuhay ang ating pananampalataya sa kabila ng negatibo sa paligid natin? Kung ika'y magiging Pangulo ng Pilipinas at mag-igagabay mo ang kinabukasan ng ating bansa, ano-anong 3 partikular na bagay ang uunahin mo alang-alang sa kinabukasan? Mula sa napag-usapan natin, pumili ng ilan sa mga sumusunod at gawin ito upang maipakita ang kahalagahan ng values sa ating pamumuhay at sa pagpili ng ating mga ihahalal sa eleksyon. Una, ibahagi ang iyong paboritong panalangin o isulat ang iyong sariling dasal at i-post ito sa social media. Pangalawa, magtag ng 5 mga kaibigan na sa palagay mo ay kumakatawan sa bawat isa sa 5 values dito. Pangatlo, ikwento sa klase ang isang pagkakataon kung kailan sinagot ang isang panalangin mo. Pang-4, gumuhit ng isang larawan na maaaring kumatawan sa iyong paboritong value sa ilalim ng maka-Diyos. At pang-5, sumulat tungkol sa tingin mong ideal future para sa Pilipinas at ibahagi ito sa klase. Laging tandaan, maging maka-Diyos, makatao at may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matino ang pamumuhay, masigasig tumulong makaahon ang bawat isa, malinaw ang pananaw sa makabagong bukas. Para sa mga social media activities, subukan nating mag-viral at gamitin ang mga hashtag na #16values, #makapilipinas. Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord, from coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord, from dishonesty, lies,
and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Palaging namamangha ang mga dumadayo sa Pilipinas dahil tayong napakamagiliw sa panauhin, palakaibigan, masayahin at mapagbigay. Kahit sa ating sariling mga pamilya at kaibigan, malakas ang ating diwa ng bayanihan. Madali sa Pilipino ang maging makatao. But when we forget that strong sense of community and just look after ourselves and our immediate circles, pinapayagan nating sumuot ang kasamaan at ito'y lubhang pumipinsala sa ating bayan. Lumalabas ang mga ugaling hindi ka nais-nais. Andyan ang panloko, pandaraya, inggitan. Ano pa ba ang nakikita niyong di ka nais-nais sa iba at sa sarili natin? Ngayon ang panahon upang yakapin ang tawag sa atin ng pag-alala sa ating kapwa. Dahil sa halalan sa susunod na taon, paaalalahanan natin ang ating sarili na maging makatao, hindi lang sa pamilya at mga kaibigan, kundi alang-alang sa bawat Pilipinong umaasa din ng isang Pilipinas na kanilang maipagmamalaki. Sabi nila, tayong mga Pilipino ang isa sa mga pinakamabait sa buong mundo. Paano natin ito ipinapakita? We love others, paying particular attention to our family and members of society who are last, lost, and least. Ang mga nahuhuli, ang mga naliligaw, at ang mga hindi napapansin. We protect our freedom and stand for the rights of individuals, especially the basic human rights in the Constitution. We promote and preserve peace, especially so that we can enjoy and boast of peaceful elections. We are honest, we live with integrity, doing what we say and saying what we mean. Finally, we live justly, treating others the way we want them to treat us. Tandaan natin, maging makalinga at maaalahanin, makakalayaan, makakapayapaan, ayaw ng kaharasan, makatotoo, at makatarungan. Ikaw, makaano ka? Dapat makapilipinas. Halika't pag-isipan natin itong mga katanungan. Sa karanasan mo, alin sa mga values mula sa makatao ang pinakamadali at pinakamahirap para sa'yo? Bakit? Ano sa palagay mo ang pinakamasaklap na maaring mangyari kapag kinalimutan ng mga tao ang mga values na ito? Paano ba maipapakita ng ating mga inihalal na opisyal ang mga values sa ating mga kababayan?
Mula sa napag-usapan natin, pumili ng ilan sa mga sumusunod at gawin ito upang maipakita ang kahalagahan ng values sa ating pamumuhay at sa pagpili ng ating mga ihahalal sa eleksyon. Una, sa social media. Magbahagi ng isang positibong kwento tungkol sa isang pamilya na isinasambuhay ang alinman sa mga values na ito. Ibahagi kung paano nila ito ginagawa sa iyong caption. Pangalawa, mag-tag ng mga miyembro ng pamilya o mga kaibigan na nais mong pasalamatan sa pagpapakita sa iyo ng anuman sa mga values na ito. Pangatlo, gumawa ng meme para sa isang value na iyong nais at itag ang iyong 5 kaibigan. Pangapat, gumuhit ng isang larawan na maaaring kumatawan sa bawat isa sa mga values na ito at ipaliwanag ito sa klase. Panglima, sumulat ng isang maikling tula para sa anuman o lahat ng mga values na ito at ibahagi sa klase. Laging tandaan, maging makalinga at maalahanin, makakalayaan, makakapayapaan ayaw ng kaharasan, makatotoo, at makatarungan. Para sa mga social media activities, subukan nating mag-viral at gamitin ang mga hashtag na #16values, #makapilipinas. Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Kapag sinabi kong kagandahan ng Pilipinas, anong mga lugar ang naiisip mo? The lush stairs of the rice terraces, the beckoning beaches of our 7,107 islands, the many natural rock and land formations from Luzon, Visayas, and Mindanao. Ang dami natin ito. Itong likas na ganda ng ating bansa ang humihikayat sa iba upang bumisita. Ang malungkot dito, minsan, ang ating pag-usad tungo sa kaunlaran
ay siya ring sumisira sa ating kapaligiran. Urbanization and modernization can create environmental problems. These include polluting our air and water so that our health and livelihoods are affected. Our unique animals being forced out of their habitats, our world-class coral reefs and unique species in them becoming endangered, and our ecosystems irreversibly damaged. May mga batas tayo upang protektahan hindi lang ang ating mga likas yaman, kundi pati ang ating mga kababayan. Mga batas na titiyaking ang mga susunod na henerasyon ay maligayang titira sa Pilipinas nais natin para sa kanila. Ngunit, paano ba ipinatutupad ang mga batas na ito? Sino bang makapagtitiyak na may patas na pagturing sa lahat ng tao at mga bagay sa ating bansa? Do we obey our laws to ensure honest, orderly, and peaceful day-to-day existence? Do we hold the people we elect to the same standards as we have for ourselves? Promoting the common good means choosing what allows each one of us to thrive instead of what's good for just some or even a majority of us. Dapat ikabubuti ng pangkalahatan. Being fair means respecting the basic equality of all human beings and remembering that they have the same dignity as oneself. Dapat pantay-pantay ang lahat. It's about choosing someone not because they're a relative or a friend or a kabayan. Choosing them because objectively, it's the right choice for all of us. Patriotism is ideal. Loving and being loyal to our country and people and what we stand for. Being proud we are Filipinos. Pinagmamalaki natin na tayo'y Pilipino. Finally, people should choose candidates who have a good track record on conservation and sustainability, developing and supporting well-planned projects for our natural resources. These candidates know that caring for our environment and resources is linked to also solving poverty in our country by promoting self-sufficiency. Paano ba naaalagaan ang pangingisda at pagsasaka sa ating mga lugar? Tandaan natin ang mga ito. Makakasama ang lahat, hindi nang iiwan. Makatwiran at patas makisama. Makabatas, makabayan. Makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Makakalikasan. Ikaw, makaano ka? Dapat makapilipinas. Tayo lang ang dapat batiin o sisihin kung paanong tumatakbo ang mga bagay-bagay sa ating bansa. Tingnan natin kung paano nating sasagutin ang mga sumusunod na tanong. Alin sa 6 na values ng makabayan at makakalikasan sa palagay mo ang mahirap gampanan sa araw-araw? Pagdating sa pagiging makabatas, ikaw ba'y sumusunod? Kung hindi lagi, bakit? Ano ang pwede mong gawin sa pang-araw-araw upang mabuhay ng patriotic? Nang magpakita ng pagmamahal at katapatan sa sariling bayan. Madaling sabihin na mahal natin ang kalikasan, ngunit ano sa palagay mo ang mga bagay na makikita sa iyong nais ihalal upang masiguro na ito'y katangian na meron siya? Mula sa napag-usapan natin, pumili ng ilan sa mga sumusunod at gawin ito upang maipakita ang kahalagahan ng values sa ating pamumuhay at sa pagpili ng ating mga ihalal sa eleksyon. Una, sa social media, mag-post ng mga larawan ng iba't ibang mga road signs at tanungin ang mga tao kung masasabi nila kung ano ang ibig sabihin ng mga ito. Pangalawa, mag-tag ng 6 na kaibigan na sa palagay mo'y kumakatawan sa bawat isa sa 6 na values na ating pinag-usapan. Pangatlo, maghanap ng isang video o isang artikulo na maibabahagi mo sa social media na nagpapakita ng mga positibong aksyon na nagawa upang mapanatili ang ating likas na yaman. Pang-apat, iguhit at kung maaari, kulayan ang ilan sa iba't ibang mga halaman at hayop na nakikita mo sa paligid mo. Panglima,
sumulat tungkol sa iyong paboritong lugar sa Pilipinas at ilarawan ang pinaka-hindi malilimutang bahagi tungkol dito. Laging tandaan, makakasama ang lahat, hindi nang iiwan, makatwiran at patas makisama, makabatas, makabayan, makapagtataguyod ng kabutihang panlahat at makakalikasan. Para sa mga social media activities, subukan nating mag-viral at gamitin ang mga hashtag na sa hashtag 16values, hashtag Makapilipinas. Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Hear us, Lord. Hear us. Be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Habang ating inaaral itong 16 values, hinahamon ko kayo na pakinggan itong maikling kwento tungkol sa ating mag-aaral na nagtatrabaho din. Isa siyang working student. Makinig at pulutin ang mga values na makikita nyo. Puyat ang working student at tinatamad mag-dial in sa klase. Naisip niya, malamang wala namang gagawin. Pwede namang kunwari may sakit na lang siya. Nagbago ang isip niya at laking pasasalamat sa napagpasyahan. Dahil hindi lang sila nagkaroon ng pagsasanay, pinag-usapan din ang proyekto para sa katapusan ng taon. Matapos ang klase, pumunta na siya sa trabaho. Nagmamadali at nakitang maraming tumatalo ng harang sa gitna ng kalye. Napakalapit na sana kung susunod sa nakararami. Samantalang ang overpass nasa kanto pa. Binilisan na lang niya ang lakad para tumawid sa nararapat at nangako sa sarili na aagahan ng alis kinabukasan. Nakangiti ang working student nang pumasok sa trabaho, sinuot ang apron at sa loob-loob niyang sinabing, "Pag ginawa ko ng maayos ang trabaho, mas malaki ang pagkakataong umangat at umasenso para sa kinabukasan namin ng pamilya ko." Sabi ni tatay at ni nanay, laging magsumikap at gawin ang tama. Hindi ako aalis hanggang di tapos to. Minsan, kinakantsawan na ako ng barkada. Ngunit, ginagawa ko ito ng tama dahil sa mga mahal ko. Ano na kaya ang nangyayari sa kanila sa probinsya?
Anak, mabutit nakapag-text ka. Mahirap sa atin ngayon. Wala nang ang huli, wala pang ayudang dumadating. Naku, ganun po ba, Tay? Huwag po kayong sasama kay Kagudo. Alam nating gumagamit siya ng dinamita sa mga isda. Magtiis muna tayo sa kahit na maliit na kinikita ko po. Salamat anak sa tulong mo. May nag-aalok nga sa akin ng ibang pagkakitaan, ngunit ito ang alam kong hanap buhay. Maliban dyan, atin ang karagatan, atin ang mga isda. Protektahan natin ang atin. Babawi din tayo. May eleksyon na dadating. Kailangan bumoto ng tama para umayos ang direksyon ng ating bansa. Sang-ayon ako dyan, Tay. Mag-iingat po kayo. Mahal ko po kayong lahat. Habang pauwi, naiisip niya ang mga plano sa buhay. Simple lang naman ang kanyang hiling. Ang pagtulong sa pamilya. Ang hindi na maglakad sa madumi at magulong kalye. Ang kumain ng sapat at ang matulog ng masarap pagkatapos ng mahabang araw. Habang siya'y patuloy na nangangarap, nakita niya ang kumpulan ng mga tao sa daanan. Nang lumapit, nakita niya ang patay na nakabulagta sa bangketa. Narinig niya ang bulungan na nanlaban na naman daw tulad ng sa kabilang kanto nung ilang gabi lamang. Natigilan siya. Malalim ang buntong hininga. Malapit na siya sa boarding house nang napansin ang pinto ng simbahan. Malakas ang naramdamang hatak, kaya naman siya'y pumasok at nagdasal. Naisip niya lahat ng nangyari ng araw na yon. Lahat ng mga desisyon na nakapagpabuti sa kanyang buhay at mga bagay na sana'y hindi na niya dinadaing pa. Sa eleksyon, hindi ko sasayangin ang boto ko. At ang kalayaang mamili ng maayos na kandidato. Pagkakataon ko na ito. Siya'y bumulong, tulungan niyo po kami, Panginoon. Anong values ang napansin mo lumabas sa ating kwento? Saang eksena ang pinaka nakaka-relate ka? Alin-aling mga values na naisasagawa mo higit sa lahat sa buhay mo? At alin-alin ang pinakamahirap sa iyo na isabuhay? Bakit? Ano-ano ang tatlong mga values na hinahanap mo higit sa lahat sa isang kandidato sa halalang sa 2022? Bakit? Mula sa napag-usapan natin, pumili ng ilan sa mga sumusunod at gawin ito upang maipakita ang kahalagahan ng values sa ating pamumuhay at sa pagpili ng ating mga ihahalal sa eleksyon. Una, bumuo ng grupo ng 16 na katao at mag-post ng tungkol sa 16 values. Hikayatin ng bawat isa na mag-post ng magagamit na material ng PPCRV o regular na mga gawa ng iyong pangkat. Lumikha ng isang plano kasama ng schedule. Pangalawa, mag-post at itag ang 16 na kaibigan na sa palagay mo ay kumakatawan sa bawat isa sa 16 values. Mas mahusay kung gagamitin ang PPCRV mural habang naitag mo sila. Pangatlo, sumulat ng iyong sariling kwento gamit ang hindi bababa sa 8 sa 16 values. Pangapat, magkwento sa klase ng nakita mo ang alinman sa 16 values na ito sa iyong lugar. Panglima, sumulat ng isang plano kung paano ka makaaring mag-volunteer upang ikalat ang 16 values. Para sa mga social media activities, subukan nating mag-viral at gamitin ang mga hashtag na #16values, #makapilipinas.
Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Makikita sa panimula ng 1987 Constitution ang mga katangiang mahalaga sa bawat Pilipino, lalo na sa ating mga lider. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Panatang Makapilipinas. Iboboto ko Makapilipinas. Makabayan sa lupang sinilangan. Makataot may respeto. Sa buhay at pamilya. Siya ay makatuwiran at patas makisama. Masigasig tumulong makaahon ang bawat isa. Makatarungan. Makalingat. Maalalahanin sa kapwa. Makakasama ang lahat. Siya ay di mangiiwan. Makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Siya ay makabatas. Siya ay makatotoo. Siya ay may malinaw na pananaw para sa makabagong tuwas. Higit sa lahat, siya ay makadiyos. Kaya't ayaw niya ng karakasan. Siya'y makakapayapaan. Iboboto ko isang taong makakalayaan. Isang leader na makakaligtasan. Isang Pilipinong makabuluhan at matino ang pamumuhay. Sa isip, sa salita, at sa gawa. Gabayan ang Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa BBCRV. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, dapat nasa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas, na makapilipinas. Taong may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matinoong pamumuhay. Siya yung makapagtataguyod ng kabutihang panlahat. Di mangiiwan, makakasama ang lahat. Makatotoo, hindi sinungaling, makalingat, maalalahanin, makatarungan, makakalikasan, iaalay ang buhay para sa bayan. Sa pagpili ng liderato, laging tatandaan, maganda sa kanya lahat ng katangian na makapilipinas, na makapilipinas, na makapilipinas. Iboto ang makapilipinas. Yeah, makakalayan, ito'y ipaglalaban. Makakapayapaan, ayaw ng karahasan. Makabatas at makabayan, masigasig tumulong, makaahon ang bawat isa. Malinaw ang pananaw
Pilipinas. Makatwiran at patas pakisama, at higit sa lahat maka-Diyos siya dapat. Sa pagpinag-inalato, laging tatandaan, dapat na sa kanya lahat ng katangian. Maka-Pilipinas, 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 iboto ang Maka-Pilipinas, Maka-Pilipinas. Gabayan ng Pilipinong bumoto ng responsable. Yan naman ang aming panata sa PPCRV. Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Marami tayong nakikitang problema sa paligid natin ngayon. Ilan ba sa atin ang may sapat na pantawid sa araw-araw? Ilan ang takot mawalan ng trabaho o di kaya't nag-aalala na may sapat na ipon sakaling may magkasakit ang sino man sa pamilya? Ilan sa atin ang nakatira sa mga bahay na binabaha basta lumakas ang ulan? May kilala ba kayong hindi makapag-aral o di kayo huminto na para makapagtrabaho na lang sa kung saan? Kumita lang para may makain, isang kahig, isang tuka habang tumatanda. Mabuti na lang, biniyayaan din tayo ng maraming mga likas yaman, ng mapagmalasakit at matatag na kalooban, at ng isang lumalaking middle class na may pinag-aralan at ilang pang mga positibong bagay. Kailangan lang din talaga natin ng mga namumunong maayos at malawak ang pananaw. Sa halalang darating, may pagkakataon tayong baguhin ang landas ng ating bansa at ang dalhin ang ating sarili tungo sa isang mabuti't malinaw na bukas. 109 milyon ang bilang nating mga Pilipino. Noong Setyembre 2021, 63 milyon ang nagrehistro para bumoto sa 2022. Isipin nyo kung lahat tayo ay bumoto ng maayos. Nasa mga kamay natin ang kinabukasan. Ngunit sino bang pipiliin mo? At paano ka pipili ng tama na kandidato? Maaari tayong magsimula sa linalaman ng ating saligang batas, kung saan nyo makikita ang listahan
ng good citizenship values, ang maging makadiyos, makatao, makabayan, at makakalikasan. When our leaders live and support these values, we will know that they deserve our votes. Educating ourselves about these 4 core values will help guide our decisions to choose worthy candidates. Sikapin nating maging tunay na makapilipinas sa pamamagitan ng ating mga pipiliing kandidato. These 4 core values are further broken down into 16 specific values that make up good Filipino citizenship and by extension, good leadership. Mabuting mamamayan tungo sa mabuting pamumuno. Alamin natin, intindihin natin, isabuhay natin ang mga ito. Ito'y hindi lang para sa ngayon, kundi para din sa bukas ng ating pamilya at mga mahal sa buhay. Anong klaseng Pilipinas ang gusto mong ipamana? Iisa lang ang pagkakataon nating bumoto kada 6 na taon. Nakikita natin kung gaano ang nagagawa sa bawat haba ng panunungkulan. Hihintayin pa ba natin ang susunod na pagkakataon upang muling maghalal? Sabi nila, kailangan ang 30 hanggang 50 taon na maayos na gobyerno para makita ang pagbabago. 2022's election campaigns will be fought in mainstream media, on the ground, and because of this pandemic, mostly on social media. Ang programang ito ay makatutulong upang mapag-aralan ng ating mga mamamayan ang 16 values upang kanilang maiproseso ang kanilang makikita mula sa iba't ibang mga kandidato at makapagpasya kung sino-sinong ihahalal. Habang sinasala ang totoo sa peking balita, ang mahalaga mula sa walang kwenta. Ito ang dahilan kung bakit itong programang bahagi ang 16 values ay napakahalaga. Ang marinig, mapag-usapan at ikalat sa social media. Ikaw, makaano ka? Dapat makapilipinas. Matapos pakinggan lahat ng yan, ano ang 4 core values na lumalabas sa preamble ng ating saligang batas ng 1987? Ano sa palagay mo ang pinakamahirap na value na isabuhay ng mga nasa politika at bakit? At alin ba sa palagay mo ang pinakakulang sa ating lipunan ngayon? Paano mo magagawa ang value na ito sa sarili mong buhay? Mula sa napag-usapan natin, pumili ng ilan sa mga sumusunod at gawin ito upang maipakita ang kahalagahan ng values sa ating pamumuhay at sa pagpili ng ating mga ihahalal sa eleksyon. Una, gumawa ng social media post para ipakita ang kahalagahan ng 16 values. Pangalawa, gumawa ng meme para sa 4 core values at itag ang 4 na kaibigan. Pangatlo, gumuhit ng litrato na magpapakita kung paano mo maiko-connect ang 4 na values. Pang-apat, gumuhit ng logo para sa 4 core values at pag-ukulan ng pansin ang mga elementong gagamitin para sa mga values. Laging tandaan, makadiyos, makatao, makabayan, makakalikasan. Para sa mga social media activities, subukan nating mag-viral at gamitin ang mga hashtag na #16values, #makapilipinas. Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver us, Lord. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together.
Hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Alam niyo ba na ang 99% sa atin ay nagsasabing may relihiyon sila? All told, it's safe to say that Filipinos, regardless of specific creed, are a people who have faith in God. Malakas ang ating pananampalataya sa Diyos. Ang ating pananampalataya ay pinananatili tayong positibo sa kabila ng mga pagsubok sa ating buhay. Binibigyan tayo ng ating mga panalangin ng pag-asa na ang buhay ay magiging higit na mabuti kahit na hindi natin kita kung anong aabutin natin kinabukasan. As we bring ourselves closer to the awareness and understanding of these good citizenship values, we recognize the source of all goodness and grace. Ang ating pananampalataya sa Diyos ay siyang nag-iilaw sa anumang kadiliman na ating nararanas. We strive to live orderly. Our ideal candidate is organized in thought, word, and deed, in relationships, and even in the use of resources. As part of our devotion to God and country, we respect life. We value each person by helping each other. We are industrious because this helps fuel our economy. And by doing so, we help preserve and elevate the state of those who are in need. Ang mahihirap, ang mga may sakit, ang mga nangangailangan, at ang mga taong napabayaan, nakalimutan, at naiiwan. We work towards protecting our families so that we can secure a bright future with good family values and good morals, which build a solid foundation for our lives today and for generations to come. Laging tandaan ng mga values na ito: maka-Diyos, makatao at may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matino ang pamumuhay, masigasig tumulong makaahon ang bawat isa, malinaw ang pananaw sa makabagong bukas. Ikaw, makaano ka? Dapat maka-Pilipinas. Nakikita natin ang ating sarili sa iba't ibang mga kalagayan at marami pang ibang pananaw, ngunit sa kalooban, tayong lahat ay nagkakaisa sa puso, mga maka-Pilipinas. Sagutin natin ang mga ito. Para sa'yo, sino ang Diyos? Paano mo ba malalaman na ang isang kandidato'y maka-Diyos sa halip na makasarili? Paano ba nating isinasabuhay ang ating pananampalataya sa kabila ng negatibo sa paligid natin? Kung ika'y magiging Pangulo ng Pilipinas at mag-igagabay mo ang kinabukasan ng ating bansa, ano-anong 3 partikular na bagay ang uunahin mo alang-alang sa kinabukasan? Mula sa napag-usapan natin, pumili ng ilan sa mga sumusunod at gawin ito upang maipakita ang kahalagahan ng values sa ating pamumuhay at sa pagpili ng ating mga ihahalal sa eleksyon. Una, ibahagi ang iyong paboritong panalangin
o isulat ang iyong sariling dasal at i-post ito sa social media. Pangalawa, mag-tag ng 5 mga kaibigan na sa palagay mo ay kumakatawan sa bawat isa sa 5 values dito. Pangatlo, ikwento sa klase ang isang pagkakataon kung kailan sinagot ang isang panalangin mo. Pang-apat, gumuhit ng isang larawan na maaaring kumatawan sa iyong paboritong value sa ilalim ng makadiyos. At pang-5, sumulat tungkol sa tingin mong ideal future para sa Pilipinas at ibahagi ito sa klase. Laging tandaan, maging makadiyos, makataot, may respeto sa buhay at pamilya, makabuluhan at matino ang pamumuhay, masigasig tumulong makaahon ang bawat isa, malinaw ang pananaw sa makabagong bukas. Para sa mga social media activities, subukan nating mag-viral at gamitin ang mga hashtag na #16values, #makapilipinas. Prayer for the elections. Let us pray that the forthcoming national and local elections may truly reflect the will of the Lord, who guides the destinies of nations. Let us pray together. Deliver us, Lord. Deliver us, Lord. From coercion, intimidation, violence, and terrorism. Deliver us, Lord. From dishonesty, lies, and all distortion of truth. Deliver us, Lord. From bribery, graft, and all conspiracy for fraud. Deliver us, Lord. From gullibility to the deceptive and blindness of perspective. Deliver. From threats, intimidation, and perverse language. Deliver us, Lord. Let us pray together. Hear us, Lord. Hear us, Lord. That conscience may always be our ultimate norm. Hear us, Lord. That the common good may always be our highest goal. Hear us, Lord. That human dignity may be respected all the time. Hear us, Lord. That the poor and the weak may always have the priority. Hear us, Lord. That care for creation may never be ignored. Hear us, Lord. That solidarity may guide the path of peace and development. Hear us, Lord. The genuine fear of God and love of neighbors may guide those who seek public office. Hear us, Lord. Let us pray. Shepherd of souls and Savior of the nations, politics is your gift to us, a call to serve others and grow in holiness. Guide our politics as you guide our lives. May our political engagement for voters and candidates bring glory to your loving name and help us grow in holiness forever and ever. Amen. Palaging namamangha ang mga dumadayo sa Pilipinas dahil tayong napakamagiliw sa panauhin, palakaibigan, masayahin at mapagbigay. Kahit sa ating sariling mga pamilya at kaibigan, malakas ang ating diwa ng bayanihan. Madali sa Pilipino ang maging makatao. But when we forget that strong sense of community and just look after ourselves and our immediate circles, pinapayagan nating sumuot ang kasamaan at ito'y lubhang pumipinsala sa ating bayan. Lumalabas ang mga ugaling hindi ka nais-nais. Andyan ang panloko, pandaraya, inggitan. Ano pa ba ang nakikita niyong di ka nais-nais sa iba at sa sarili natin? Ngayon ang panahon upang yakapin ang tawag sa atin ng pag-alala sa ating kapwa. Dahil sa halalan sa susunod na taon, paaalalahanan natin ang ating sarili na maging makatao, hindi lang sa pamilya at mga kaibigan,
kundi alang-alang sa bawat Pilipinong umaasa din ng isang Pilipinas na kanilang maipagmamalaki. Sabi nila, tayong mga Pilipino ang isa sa mga pinakamabait sa buong mundo. Paano natin ito ipinapakita? We love others, paying particular attention to our family and members of society who are last, lost, and least. Ang mga nahuhuli, ang mga naliligaw, at ang mga hindi napapansin. We protect our freedom and stand for the rights of individuals, especially the basic human rights in the Constitution. We promote and preserve peace, especially so that we can enjoy and boast of peaceful elections. We are honest, we live with integrity, doing what we say and saying what we mean. Finally, we live justly, treating others the way we want them to treat us. Tandaan natin, maging makalinga at maaalahanin, makakalayaan, makakapayapaan, ayaw ng kaharasan, makatotoo, at makatarungan. Ikaw, makaano ka? Dapat makapilipinas. Halika't pag-isipan natin itong mga katanungan. Sa karanasan mo, alin sa mga values mula sa makatao ang pinakamadali at pinakamahirap para sa iyo? Bakit? Ano sa palagay mo ang pinakamasaklap na maaring mangyari kapag kinalimutan ng mga tao ang mga values na ito? Paano ba maipapakita ng ating mga inihalal na opisyal ang mga values sa ating ng ilan sa mga sumusunod at gawin ito upang maipakita ang kahalagahan ng values sa ating pamumuhay at sa pagpili ng ating mga ihahalal sa eleksyon? Una, sa social media. Magbahagi ng isang positibong kwento tungkol sa isang pamilya na isinasambuhay ang alinman sa mga values na ito. Ibahagi kung paano nila ito ginagawa sa iyong caption. Pangalawa, mag-tag ng mga miyembro ng pamilya o mga kaibigan na nais mong pasalamatan sa pagpapakita sa iyo ng anuman sa mga values na ito. Pangatlo, gumawa ng meme para sa isang value na iyong nais at itag ang iyong 5 kaibigan. Pangapat, gumuhit ng isang larawan na maaaring kumatawan sa bawat isa sa mga values nito.